Hustlers! Today, pag-uusapan natin kung paano maiiwasang magpadala sa sinasabi ng iba. At ano yung types at examples ng misleading claims. Yung tipong parang totoo pero pag inanalyze mo gamit ng logic, pagsak. Ang tawag dito sa philosophy ay fallacy. Ito yung pag-justify sa isang bagay o ideya base sa maling klase ng pag-iisip. Kumbaga, invalid reasoning. Fallacy number 1 is bandwagon effect. Ito yung gina-justify mo yung ginagawa mo dahil may ibang gumagawa nito. The more popular the belief is, the more correct you think it is, kahit na wala namang basehan. Halimbawa, nag-resign na sila Popoy at Basha, mag-resign na din kaya ako. Sa utak mo, okay lang mag-resign dahil lang may iba nang nag-resign. Another example of this is yung mga statements like, okay lang yan, sila ganyan din yung ginagawa. Hindi porket ginagawa ng marami is tama na. Minsan, you have to stand up for what is right, even if it means na you'll have to stand alone. Fallacy number 2 is appeal to authority. Ito yung gina-justify mo yung ginagawa mo dahil authority figure ka or authority figure yung nagsabi nun. Madalas ginagawa to ng mga boss, magulang natin, or even ng partner natin. Yung sasabihin nila sa'yo, ako yung tama, boss mo ko. Ito yung makabubuti, nanay mo ko. Hindi porket may isang tao na nagsabi, ay eto na yung totoo. Lalo na kung hindi naman expert yung tao na yun sa pinag-uusapan nyo. Or hindi niya maipaliwanag kung bakit siya yung tama or kung bakit yun yung dapat gawin. Yung ang sagot lang niya basta sundin niyo ako yung boss. Ako yung magulang. Or ako yung nagsabi. Sa totoo lang, yung team ko, nung una, pag may sinabi ako, ginagawa na nila agad. Hindi nila kino-question yun. Pero ngayon, they challenge my thoughts na if sa tingin nila may better option. Pero respectfully nila ginagawa yun. So, nakaka-proud. Alam nyo, ang tunay na leader kasi, hindi naman na-offend yan kapag na-question yung sinabi nila or kapag may nag-challenge ng thoughts nila. Actually, na-excite ako pag ganun na, ay oo nga, hindi ko naisip yun ang galing mo Thank you, I'm learning from you. Fallacy number 3, red herring. Ito yung dinadirect mo sa ibang topic yung pinag-uusapan nyo. Halimbawa, okay yung products ng supplier na yan kasi mabait yung owner. Kahit na wala namang kinalaman yung pagkamabait ng owner doon sa pagka-okay ng products niya. Another example, ito yung team ko laging ginagawa sa akin. Halimbawa, sabihin ko, o Jay, ikaw magre-report bukas Sabihin naman ni Jay sa akin, Ma'am, may lagnat po ako. So, red herring is walang connection yung reasoning ng kausap mo. Usually, diversion tactic lang ito sa tunay na issue. Fallacy number 4, appeal to tradition. Ito yung gina-justify mo yung ginagawa mo dahil dati pa ganyan naman na yung ginagawa. Kahit na meron ng mas better process. Example, dati naman pwedeng verbal lang yung approval. Bakit ngayon kailangan pa ng pirma-pirma? O kaya, hindi tayo pwedeng mag-approve ng work from home. Kasi ever since, wala naman tayong ganyan Fallacy number 5 is cherry picking. Ito yung namimili ka lang ng information na i-highlight mo para ma-push yung point mo kahit na merong ibang information na present na taliwas doon sa gusto mong sabihin. For example, based sa survey, okay lang sa team na mag-night shift sila. Kahit na based din sa survey, alam mo na sinabi ng team na kung papipiliin sila, mas gusto pa rin nila yung regular office hours and ayaw nila mag-night shift. Okay lang, pero ayaw nila. So, in a way, ini-skew mo yung data para ma-push yung agenda mo. Siyempre, misleading yun. Fallacy number 6 is appeal to hypocrisy. Ito yung gina-justify mo yung ginagawa mo kasi ginagawa din to nung kausap mo. For example, bakit masama sa akin yung pagyoyosi? Ikaw nga nagyoyosi din. Madalas gamitin to ng anak sa magulang nila.
Yung mentality is, ano naman kung mali ako, mali ka rin naman. Alam mo, hindi porket mali yung kausap mo, is tama ka na. Yung kapatid ko, pag sinabihan ko na, kumain ka ng gulay, maganda yan for you. Ang sagot sa akin nun is, ikaw nga, hindi ka kumakain ng ampalaya eh. Fallacy number 7 is appeal to ignorance. Ito yung feeling mo tama ka kasi walang makapagpatunay na mali ka. Halimbawa, hindi totoo yung Panginoon kasi wala namang makapagpatunay na totoo siya. Pwede ding baliktad. Totoo ang Panginoon kasi wala namang makapagpatunay na hindi siya totoo. Yung dahil walang nagsabi na pwede, bawal yan. Or vice versa, walang nagsabi na bawal, pwede yan. Lahat ng fallacy ay delikado. Pero personally, itong appeal to ignorance, yung pinaka nakakagalit and nakakaubos ng lakas. Halimbawa, napagbintangan ka on something. Guilty ka until proven otherwise. Tapos yung mga tao, kung hindi sila trained na mag-isip logically, magkakaroon pa ng bandwagon effect. So, magkakahawaan sila ng iniisip na guilty ka. Kahit na yung binibintang sa'yo, ang puhunan lang nun ay salita at walang proof. Fallacy number 8, appeal to emotion. Ito yung umaapila ka sa emosyon ng kausap mo or ng audience para paniwalaan ka or pagbigyan ka. Madalas naririnig ko to sa drama. Example, oo, mali yung ginawa ko, pero ginawa ko yon para sa'yo. Or sa office, ganito. Palpak yung project natin, pero okay lang kasi ginawa natin yung best natin. Medyo may pagka-red herring din yun eh, kasi dinivert mo yung topic sa iba na yung pagkapalpak ng project nyo yung usapan eh. Pero ang next reason mo is, we did our best. Normal na ginagawa natin yung appeal to emotion. Baby pa lang tayo, ginagawa na natin yan. Pero ngayong adults na tayo, kailangan maging mas mapanuri tayo. Nadadala ba tayo basta-basta sa sinasabi ng iba? Naloloko na ba tayo? Fallacy number 9 is hasty generalization. Ito yung may limited information ka about sa isang bagay, pero in-apply mo yon sa lahat. Example, may nagreklamo tungkol sa quality ng product natin. Ihinto muna natin lahat ng manufacturing, tapos ayusin muna natin lahat. So may isa lang na nagreklamo, in-apply mo na yon sa lahat without thinking na baka naman special case lang ito. Ang opposite ng hasty generalization ay slothful induction. Another fallacy ito. Ito yung meron ka na ng lahat ng data at information para i-conclude yung isang bagay, pero hindi mo ginagawa. Sinasabi mo na nagkataon lang. So, yung kaninang example, may additional data ka na. 70% ng bumili ng product natin simula July hanggang August is may concern sa quality. Baka naman nagkataon lang, hindi natin masabi kung may problema talaga sa supplier eh. Mahirap mag-judge ng basta-basta. Kumpleto ka na ng data, pero parang nagbubulag-bulagan ka kapag nag-undergo ka ng slothful induction. Kasi nandyan na yung hard evidence and data, pero hindi ka pa rin makapag-decide. Marami pang ibang fallacies, i-search nyo na lang. Araw-araw may gumagamit ng fallacy sa pakikipag-usap sa atin. Hindi naman natin sila kailangang itama. Pero kailangang mapansin natin kung ginagawa sa atin ito at hindi tayo basta-basta magpadala sa line of thinking nila. Ikaw, paano mo ina-analyze kung chismis, may katotohanan o sadyang hindi mo pa alam ang isang bagay? Comment mo sa baba, baka makatulong ka sa iba. Keep hustling!